Labo. Yan, unboxing. Ay, hindi kita na. Masyadong malinaw yung cellphone. Okay na yan. Yan, unboxing. Ang tawag doon? Samsung phone case A52 5G. Bought at Shopee. Ayan. Ayan. So, ayan. Tingnan natin kung maganda. Saan siya galing? Galing pa siya sa ano? So, galing pa siya sa China. Natin kung maganda. Ganda na may review. Medyo, ay, ano siya, velvet. Pangit pa karam. Velvet. Uy, pero maganda siya. Malabo ba? Labo ng camera. Malabo yung camera ko. Ay, shucks. Malabo kasi ano. May lino na. Ayan, yan siya, velvet. Ayan, maganda siya. Maganda naman siya. So, black siya. Ay, baka maganda siya. Ayan. Pwede siya. Ayan, kaya. Kasi yan, meron siya dito. Tapos meron siya dito. Ang ganda yung kanyang pagkakagawa. Ay, meron pa siya dito sa labas. Yan. So, magkano siya? Nabili ko siya. 257. May discount na 50 pesos. So, 210 lang yung binayaran ko. Free shipping. Tama ba? Free shipping sa ang store niya, jinrui.case.ph. Yan. So, tingnan natin kung kakasya. Ito yung Samsung A52. Yan, tigas. Okay. Yan. Ang ganda naman ng case na. Ayan. Subukan natin. Ayan, ganda naman siya. Matigas. Hard. Yeah, ay, do. Ay! Ano to? Ayan siya. Bakit? Ayan, okay siya, Uy, tama siya. Pit na pito sa butas. Uy, ang ganda rin sa camera. Ayan, ito yung pan. Ayan. Ang ganda, Ayan, sakto-sakto. Sa ila. Pati yung taas, yung ano niya. Pati pindutan niya. Oops. Ay, ang ganda. So, ayan siya. Ayan. Kapit siya. Pag lagyan mo ng card, maganda siya. Maganda. Pinakamaganda to sa nabili ko ng casing. Ayan, Thank you. Thank you. From birth, my daddy, he always wanted us to be able to talk to our people. Because you have this type of history, your ancestors will always talk to you. So Timothy Mayer, a local businessman, made a bet that after slavery was abolished, that he could still bring Africans into the country. He went and brought them back here and burned the